Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay mayroon po akong ipapakitang recipe sa inyo. Ang tawag po dito ay bulagay. Bakit po bulagay? Dahil pinagsama po ang bulalo at saka itong ating malunggay. So, ngayon ay ipapakita ko po sa inyo ang mga sangkap nito. Unang-una ay gagamit tayo ng baka, mais, malunggay, dahon ng sibuyas, luya, at saka sibuyas. Gagamit din po ako ng ground black pepper, mantika para sa paggisa po ng ating mga sangkap, at saka asin para sa ating seasoning. Ngayon po ay papakuluan po muna natin itong ating baka para matanggal po yung mga sebo. Ngayon po ay ilalagay natin to sa ating kawali. Tapos kukuha po tayo ng tubig para pakuluan po natin yan. Ngayon po ay ilalagay na natin itong ating tubig para mapakuluan na po natin itong ating baka. Mamaya po ipapakita ko sa inyo kapag nakasalang na po itong ating kawali doon sa ating stove. Ito na po yung ating baka. Nilagyan ko na po siya ng tubig at saka nakasalang na po siya sa ating stove. Ngayon ay papakuluan lang po natin to. Ngayon po ay titignan na natin tong ating pinakuloang baka. Yan, tama na po yan. Ngayon ay huhugasan ko po ito. Pagka nalinis ko na po, ipapakita ko po sa inyo. Ngayon po ay malinis na po ito. Hinugasan ko na po at tinanggal ko na po yung bone marrow. Ngayon ay ilalagay na po natin to sa ating pressure cooker para palambutin po natin ng mga 30 minutes. Ayan po, ilalagay na po natin lahat yan. Tapos lalagyan ko po siya ng sibuyas at saka luya at may timpla na. Maglalagay din po ako ng kunting asin para malasa po yung ating bulagay. Maglalagay din po tayo ng ground black pepper. Ngayon po ay lalagyan na po natin siya ng tubig para sa sabaw ng ating bulagay. Mga ganyan po karaming tubig para tamang-tama po na lumambot yung ating baka. Ngayon po ay tatakpan na po natin to para mapalambot na po natin siya. Ngayon po ay isinalang ko na po ang ating pressure cooker dyan sa ating stove para palambutin po natin ang ating baka ng mga 30 minutes po. Mamaya po pag umabot na po ng 30 minutes ang ating pagpapakulo nito ay ipapakita ko po sa inyo ang itsura. Ngayon po ay i-check na po natin ito. Ayan. Kung malambot na ba. So ayan na po, napakalambot na po niya. Ngayon ay papatayin na po natin yung ating apoy para maigisa na natin yung iba pa nating mga ingredients. Ngayon po ay magigisa na po tayo ng ating sibuyas at saka luya. Patutuyuin po muna natin kasi medyo basa pa po yung ating kawali dahil hinugasan ko po siya kanina. Ngayon ay maglalagay na po ako ng konting oil dyan sa ating kawali. At paiinitin lang po natin yung ating cooking oil. Ngayon po na medyo mainit na yung ating oil ay igigisa na po natin itong ating luya. Mas masarap po kasi kapag yung luya ang una po natin na igigisa. Hindi na po pala ako maglalagay ng bawang dito sa ating bulagay kasi hindi po bagay ang lasa ng ating bawang kapag lalagyan pa po natin. Kaya luya lang at saka sibuyas ang igigisa po natin.
Ngayon po ay ilalagay na po natin itong ating sibuyas. Pagka na golden brown na po yung ating luya, ay ilalagay na po natin ang ating sibuyas. Ngayon po ay hahaluin lang po natin at hihintayin po natin na mag-golden brown po yung ating sibuyas para po mas lalong mabango ang ating bulagay. Ngayon ay hihintayin po natin na mag-golden brown po ito. Tsaka natin ilalagay yung ating karne ng baka. Kaya ko po pala sinasadya na konti lang ang ating ingredients dito sa ating bulagay para ma-afford po. Walang masyadong pambili. Kaya luya lang at saka sibuyas. Pero kung wala po kayong mantika na panggisa ay pwede rin po. Okay na po yun. Lalong-lalo na ngayon na sa panahon ngayon na crisis. Kaya kailangan po natin na magtipid. Naghihintay po tayo na mag-golden brown po yung ating sibuyas at saka luya, ay hahaluin po muna natin para hindi masunog. Ngayon ay ilalagay na po natin ang ating karne ng baka. Uunahin po muna natin yung sabaw at saka pagkatapos yung karne ng baka. Ngayon ay ilalagay po natin ang ating mais. Ngayon ay maglalagay po tayo ng ground black pepper para sa ating pangtimpla. Maglalagay po tayo ng asin kasi konti lang po yung asin kanina na nilagay ko nung pressure cooker ko po itong ating karne. Ngayon ay tatakpan po muna natin. Ngayon po ay titignan na po natin tong ating mais kung luto na ba. So, ayan na po. Pag ganito na po ang kulay ng ating mais ay ibig sabihin luto na po ito. Yan, malambot na siya. Ngayon ay ilalagay na po natin itong ating dahon ng sibuyas. Optional lang po pala ito. Kung wala po kayong dahon ng sibuyas ay pwede pong wag nyo na lang pong lagyan. At saka yung paggigisa po kanina, pwede rin pong wag nyo nang igisa kung ayaw nyo po ng yung ginigisa po yung bulalo nyo or kung wala po kayong mantika ay pwede rin pong wag nyo nang gisahin yung inyong luya at saka sibuyas. Pwede nyo pong pakuluan na lang yung baka nyo, tapos ilagay nyo na yung mga sangkap, yung luya at saka sibuyas. Ngayon ay pwede na nating ilagay ang ating malunggay. Ngayon po ay hahaluin na natin itong ating malunggay para maluto na po. Napakasarap po nito at napakabango. Requested po pala ito ng isang tagapanood po natin na magluto daw po ako ng ganito. So, ito na po ang bulagay na ni-request mo. May gusto po pala akong i-shout out ngayon yung kaibigan ko po na si Churings Vlog. Shout out po sa iyo, Churings Vlog. Sana po ay masuportahan nyo po si Churings Vlog sa kanyang channel. Baguhan lang po kasi siya. Sana itulungan po natin siya na lumago ang kanyang channel. Ngayon ay luto na po itong ating bulagay. Papatayin na po natin yung ating apoy para ma-serve na po natin itong ating bulagay. Ngayon po ay kukuha na po tayo nitong ating bulagay para ma-serve na po natin. Mahilig po kasi ako sa mais kaya dinamihan ko po ang paglagay. Ito na po ang ating finished product ng bulagay na niluto ko po para sa ating tagapanood na nag-request nito. Sana po ay subukan nyo ang recipe ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!